Dain na nakaabot pang buhay sa ospital ang 7 anyos na residente kang Barangay Santiago, Nabua, Camarines Sur, kan malamo sa salog na sakop kang Barangay Santa Barbara kang Pareong Banuaan kan Lunes. Susug sa impormasyon, kaibahan kang biktima ang tugang kaini na saruman na minor de edad sa pagkarigo sa salog. Alagad dain na subot ining nagbutwa. Tulos na nai-report ang insidente sa otoridad. Nako ang bangkay kang biktima pakaliis ning sarong oras, asin sang 2 metros na ang rayo sa pigkarigusang kaini. Sinabi nung kapatid nga, yung minor na nandun, na umiiyak, na yung kapatid niya habang lumalangoy sila doon sa area, sa river na yon, nalunod. Ngayon, tinawag nitong nung concerned citizen, yung kanyang anak para hanapin yung batang nalunod nga. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Bantayan natin yung mga anak natin para makaiwas tayo sa disgrasya, kagaya hindi naman natin hinihiling na mangyari yun. But then, mas maganda kung lagi nating mabantayan yung ating mga anak para sa safety rin nila. Sa datos kang PNP, ini ang primerong insidente ng pagkalamos sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.